So hi guys, I'm back again with another video. And for today's video guys ang gagawin natin ngayon ay mag-make of vlog tayo. Make-up vlog, pero disclaimer lang guys, hindi ako marunong, hindi ako magaling mag-make-up, marunong lang. Pero medyo lang, ganun. Like, so without further ado guys, let's get started. Let's get started. So, wait lang guys. Before we start pala is, yung mga hindi pa naka-claim ng kanilang mask ay i-PM nyo lang ako para pag-usapan natin kung saan yung siya pwedeng i-claim. Ang una guys ay wala, lilinisin muna natin yung ating kahit nakapag-hilamot na tayo guys, kailangan natin lang ganito, micellar cleanser, ano yung kamay ko parang pero ink yun guys, ink ng printed, micellar cleanser. After natin maglagay guys ng cleansing water, ay susunod natin na ilagay ay moisturizer para wala lang. Ayan, ito yung Nature Republic na aloe vera gel. Paubos na po to guys, Nature Republic. Ayan na lang guys, konting-konting na. Maubos na to kasi hindi pa natatapos yung COVID. So ayun guys, nakapaglagay na tayo ng moisturizer sa ating face, and ang susunod na natin ilagay ay ang foundation. At ang gagamitin kong foundation ay ito. Ang Maybelline New York Fit Me Foundation in the shade 310. Hindi ako sure guys kung light or dark siya sa akin kasi umitim ako guys. Umitim ako nang dahil sa farm namin. So ayan, nilagay tayo. Foundation, and pagsunod natin ilagay ay ang ating concealer, and ang gagamitin ng concealer ay ito. Ayan na siya guys. Basta ito is Maybelline din na Fit Me concealer in the shade medium moyen. So maglagay na tayo guys. Nakakaya, wala ng laman.
ayun guys, after natin maglagay ng ating anong tawag ng concealer ay maglalagay na tayo ng ating powder. At ang gagamitin kong powder ay ang Maybelline Fit Me powder na naman. Oh, Maybelline, baka naman, girl. So, ayan, yun ang gagamitin ko in the shade 230. Tama ba yung mga ginagamit kong shade, guys? Kasi ito yung ginagamit ko maputi pa ako. Char, hindi naman ako maputi. So, ito din naman, guys. Tapos lang ito, guys. Ako. Maglagay na powder ay nilalagay na tayo ng ating kilay. And ang gagamitin ang pang-kilay ay ito siya. Galing sa Beauty on the shade for ash brown. Beauty Base. Bakit naman? Paglagay na tayo ng ating kilay after 1 year. Chos. So, ito na po yung pinaka-best ko. Hindi talaga ako marunong mag-kilay guys. Pagpasensyahan mo. So, ang susunod na natin ilagay ay ating eyeshadow. Ang gagamitin natin na eyeshadow ay ito. Galing sa Beauty Glue. Dalawang halit ko guys, hindi ko alam po anong colors yung ilalagay ko. Yun, ganon. So, itong palette nito ay Sunset Color Eyeshadow. Sunset shades. And ito naman isa is Beauty Glaze Perfect Neutral Ultra Churba. So, ayan din yung mga shades. Very earth tone lang siya. Earth color. Like that. So, ito naman, very ano nang tawag dun, heart? Basta yun, sunset. Hindi ko alam. So,
ayun guys, nakapaglagay na tayo ng ating eyeshadow and maglalagay na ako ng ating mascara and mag-prepare na ako and I'll be back guys. So ayan guys, nakapaglagay na ako ng aking mascara. Ha? Bali? Basta yon yung mascara dyan on yun. Yung nilalagay sa eyelashes mo. Mascara. Tawag. Ano yung mascara? So, ang susunod natin na ilagay naman guys ay mag-bronzer, contour na lang tayo. And, slight lang guys. Anong slight? Pinagsasabi ko basta yan guys, mag-bronzer lang tayo. Ito and ang gagamitin ko ay guys, Mosquito Control for scalp care and control. Sabi ng ganun guys. Hindi ko alam. Tingnan nyo naman guys. Parang ilang years na guys. Ilang years na nagagamit. So, ayun guys, tapos na ako sa aking eye look and nakapag-contour ko yung sa narin ako and ilalagay na ako ng aking brush mask, lipstick, and then ipa-finalize ko lang yung aking look and then I'll be back for the final look. Sige na madam, nakasot na ako madam, baka na. So, this is now the final look guys. And yes, napakasimple lang niya. And dito ka na rin tatapusin ang ating vlog ngayon. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel guys ay mag-subscribe na kayo para makasali naman kayo sa sunod kong giveaway kung meron. Pero meron yan guys for sure. And kung nagustuhan mo itong video na to, please do like. At kung hindi naman, i-like mo din. Okay lang sa akin. And yeah, sa mga bashers ko dyan, hi sa inyo mga best. Hi. Stay safe lang kayo dyan. Mag-ano na kayo sa skincare. Tapos consent to everything dyan. Everywhere. Everyone. Every. So, yes guys.